kay Michael. So, bago din yung pambalot. bago yung pambalot. Ganyan lang talaga yung balot, guys. Amoy ano? Amoy Guangzhou. Si MOTUR X10 to. Okay? MOTUR X10. Right then. Lugin eh. Ito, as in, ano na to, diretso na. Diretso na, boy. Kalat. Nakalat tayo sa shop. Uy! May libreng tornilyo. Guys, May libreng tuloy. pag bumili kayo, may libreng tornilyo. Dadan! Let's go! Yeah! Wow! Guys! Wow! Unang, ano, May freebie! freebie. Hindi mo open! Ano to? Ito yung boy! Ha? Si Raze Raptor! Raze Raptor, guys! Sorry! Guys, sorry! Guys, sorry! Meanwhile, Okay, sige, tuloy na po siya. Tuloy! Let's go! Raze Raptor! Hindi to si MOTUR X10. Bago, guys. Si Raze Raptor. Ito dapat yung panggulo namin, pero ito pala yung box niya, no? Oo. 1, 2, 3. Ayaw ba? Wow! Guys! Ito na yun. Ano? Ito na. Ay, wow! Kala ko, ano? Taurus. Kala ko, Taurus to. Pre, paano ba yan? Wala na. Wala na, game over. Game over na to. Ganda, sir. CNC, oh. Okay, so first look, napakaganda! Yeah! So makita tayo, right out from the box, meron na tayong fender, no? Napakagandang deck, bagong-bago, 2021, yo! Makita tayo naman, no? Tayo ba yan, yo? So, dual pole din po ito. So, punong-puno na tayong dual pole sa, ano natin, sa lineup. So, kanina pa kami nagtataka, paano ikakabit tong ilaw na to, no? Tatami, no? Yung pala, meron palang ano, separate package para sa bracket. So makita nyo, meron pa tayong ganito. Napakaangas. So bubuin lang namin. Tama ba, boy? Oo. Kala ko kasi, dito lang, no? Alright, so makita nyo na buo na natin yung napakaganda na Raze Raptor! Tingnan nyo naman. Unang-una yun sa Pilipinas, tingnan yung design. Sobrang unique. Dual pole, tapos tingnan naman yung tsura mo. Paba, so pwede ka pong maglagay dito ng extra lights kung gusto mo. Or, napakalala, pwede mo di-adjust papasok. Triple lights na siya. Dual motor, 48 volts. Design ng deck, napaka-unique, bago-bago, no? Nandito yung pasukan niyo, napaka-linis tingnan. And then, 1 to yung house. 1,200 watts. Tapos kung makikita niyo yung grips niya, upgraded na agad, no? Pati yung brake levers. Meron na siyang K-ignition with voltmeter. Okay, so try natin buksan, no? Ilaw. Uy, gasto! Bro! Diba? Uy, angas! Nasa loob! Pre, nasa loob! Nasa loob. Ganda, bro! So yan, unang-una, hindi yung masisira kahit ano gawin mo, unlike sa ibang units. Kasi nasa loob siya. Pag nasagi mo lang ng Ang konti. galing. Natuwa ko dun, Okay. Headlights. Yan tayo, boy. Dual headlights. Silaw. Mas na-excite dito kaysa sa mga mini. Kasi yung mga mini nakita ko na. And si Michael, nakita niya na rin sa picture. Ito, first time makita sa personal. Yes. Kaya mas time ko, grabe! Kusina. Oh, lakas. Lakas yun. Nabingi ako dun. Upgraded na. Pwede na kapakan. Grab bar. Kargado, men. Kargado. Tsaka yung isa yung pinaka-nagustuhan ko yung design niya dito. Suspension. Swing arm. So, sa back. Buo na siya. So, close up. Ito, 1, 2, 3, close up. Wow. Ganda, may taillight na rin siya. No? Taillight, Brake light. Hindi siya malakas yung brakes niya, Pops. Kargado. Ano boy? Mukhang may malalakas na ulit eh. May pang-regal. Pang-regal yan. Nagandahan din siya. Kahit naman ako nagandahan ako, kasi parang
first coat ko, nakita ko to, panalo. So yung presyo niya pala, intro price, 33,999. Nakita niyo ba yun? 33,999 intro price, so possible umakyat. Limited stocks lang to ngayon, kaya hit us up kung gusto niyo mag-avail. Ikaw ka, boy? Oo, maganda yan for Christmas, gift. Siya, for example, Raze Raptor! Beat away! Beat away! Okay, last Raptor one. na! Raptor na! Raptor na! Meron pa tayo sa unboxing, so kala namin kanina overextend to. So yun yung last na unbox. Watch out, let's go!